parsley, mint, coriander. Kung ang bakal ko, parsley at saka mint, tapos lemon. Ilagay ko sa mainit na tubig. Inom muna ako ha. Tagal ang video eh. Ha? Matagal ang video. Matagal daw? Nagbibideo ka pa? Oo, hindi pa na-send sa'yo. Oh? Oo. Ang daming pumapawis dito sa ilalim ng